Bababa na kami. Magta-traverse na kami ngayon. Bababa na, di ba? Dito, fish pen. Carl, parang ibang destinasyon to ah. Yeah, mabuhay. Expect the unexpected. Bagong daan to ah, papuntang falls. Madulas. Naririnig na namin yung falls, kabilaan. Pupuntahan namin yung Palakati Falls. At dito kami sa gitna ng kagubatan. Medyo madulas yun. So, Paano mo ba yun sa pamangkin ko? ito. Loko ka, Granny! Ingat! Madulas! Kaya pa? Dito yung daan. May bag ka, ilagay niyo sa loob. Carl, wag mo kaming iwanan. Ikaw talaga. Mahuhulog yan, mahuhulog. Daanan ko na ito noon. Ito yung pinakamahirap na daanan ko sa buong buhay ko. Tapos dito na naman kami pinadaan ko ng guide kong ito. Kasi dito, oh, tingnan nyo, oh, masyadong mataas masyado yung falls na yan dyan. So, ganito kahirap, ano, pababa dito. Open mo ito. Naka 89 degrees. Oops!
Carly, ito kasi mo nasa taas. Yes, ma'am. Oh! Hi! Kaloka! Video! Video na! Grabe na kaya namin! Salamat! Salamat! First time ko, first time. Sa dami ng bundok, first time talaga to. At Tilaw. Congratulations sa Tilaw! You made it! Ang made the most crucial. Oh, ang daming bunga. Babalikan kita. Babalikan kita. Tapos may saging. So, balik na kami sa kung saan galing kanina.